Welcome to YouTube. Nobody cares about and pasta. Hello mga kababayan! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome pong muli sa panibago naming episode na ang tema ay pasta. The menu for today is seafood pasta, also called as tetrazzini. So, paano po? Sisimulan na po natin ang ating pagluluto. Let us welcome Chef Nora, known as Masyado! Hi guys! Ngayong pong araw na ito, magluluto po ako ng seafood pasta. Gagamitin ko po ay frozen. Tignan niyo po, may yellow pa. Frozen. So, ang ingredients po niya ay, madali lang po, kaya ng bulsa po natin ito. Garlic, minced onions, lemon, ano na po to, mushroom galing sa lata. May 1/4 cup lang po ako na flour. Plus milk, half cup lang po. Ayan o, half cup milk. And then, yung pong aking mga spices. Meron pa mamaya gamitin pa natin ng parsley. At saka po yung basil, dry basil, salt and pepper. Siyempre, paggawa po ako mamaya ng, siyempre may butter and ating pong spaghetti noodles. So, tara na po. Let's start. So, ngayon po, piniinit ko na po kanina dito sa aking Salad Master electric skillet ang tubig. So, tingnan, buksan po natin. Okay. So, kumukulo na po siya. So, ngayon po, kung siya po ay nakulo na, pwede na po natin ilagay ang pasta. So, ito na po, lalagay po natin ating pasta. And then, tatakpan lang po natin yan. At set po natin yung time ng 11 minutes. Exactong 11 minutes, al dente na po yung pasta. So, wait lang po natin ng 11 minutes. Okay, tapos na po ang ating 11 minutes. Look at po, naka-automatic shut off. At by the way, 130 degrees po lang po siya. Ang degrees po niya ay 130 lang. So, in 11 minutes. So, ayan na po. O, diba? Siya po ay al dente na kahit wala po siyang oil. Okay? So, now, i-anglit po lang natin dito. Tatanggalin po natin siya. I-drain po natin siya. Okay? So, yun na po, na-drain ko na po yung pasta. So, ngayon po, tinanggal ko na po yung tubig. Ngayon, tinit ko na po sa 230 degrees para lang po mainit. So, ito po. Magluluto po tayo ng walang oil. Though, gagamit ako mamaya ng butter. At least, konti lang yung feeling guilty ko. Okay? So, ito na po. Sila na po tayo. First, una po natin ilalagay ay garlic. So, ano po tayo. Magsusutay lang po ng garlic at onions. Kahit wala po siyang oil, pwede po. So, next po natin, kasi naman po ito ay evenly cook. Evenly po yung pagluluto po nito. So, next, lagay po natin ang mushroom. Canned mushroom. Then, sama-sama na po yan. So, takpan lang po natin ng 1 minute. Okay, so natapos po yung 1 minute. So, lagay po natin yung frozen seafood natin. Kasi nga frozen. Dump in lang po lahat to. So, yan. Dump in po natin yung frozen seafood. So, ipain po natin siya na siguro mga 2 to 3 minutes ulit. So, ayan. After 5 minutes or 3 minutes. Okay. So, babaan lang po natin ng degrees. Siguro mga ano lang, 150 lang kasi hindi naman po itong maluto. Okay, 150 na. So,
Dahil po dyan, wala pa butang oil, nakikita nyo naman, bilis siyang maluto, no? So, sa gitna po, maglalagay po tayo ng 1/4 cup of butter. Kasi, para po sa ating roux. Okay? Okay, medyo binabaan ko lang po siya. Pwede pong ilagay na rin dito yung mga mushroom, seafood. Pwede siyang i-set aside, pero ako dito na yan. Okay. Ito lang natin matunaw, yung butter. And then, nalagay po tayo ng flour. Ito po ang gagawin lang po natin roux. Sabihin ng roux, pinaghalong flour and butter. Ito yan. Pag nagawa kayo ng gravy, ganun din po. Okay. Pag napaghalo na po siya, lalagyan po natin ng milk. Siguro po mga 1/4 cup lang muna. Okay. At yan. Mimix po natin ng evenly yung butter, flour, and milk. So, pwede natin isama ang ating pong mixture. And then, dagdag po natin ang konting pang milk. Gusto po natin creamy ang ating pasta. Okay. At na po natin para po maganda po yung consistency ng sauce. Okay. Ayan. Ito po. And then, ikaw po siya nalagyan ng salt and pepper. Wait lang na po. And then, kaya po malapot gawa ng flour. So, lalagyan na po natin yung cream. Ito po ay double cream. Okay. Or kung ano pong cream, nestle cream, pwede po. Sarap na po ng isura. So, ngayon po, lalagay ko na po siya ng salt. Then, paminta, pepper. Then, some basil. Pagka po ganyan, kasi mabilis lang talaga to. Hinihinaan ko lang po yung temperature. Okay, para hindi po masunog. Nakikita nyo po, napaka-creamy na niya. Okay, so, ito naman po. Titikman po natin, no? Ilang ba po sa sauce? Okay. I'm using Himalayan salt kasi mauubos na yun. So, yan po. Okay. So, next. Ngayon naman po, lalagyan na po natin ang pasta. Yan. Okay, so, creamy na po nito. Luin lang po natin. So, depende pa rin po sa panlasa po ninyo. Ngayon, pag sinabi pong pasta or chicken or seafood tetrazzini, yun po ay binibake. So, ngayon po, dahil nandito na po tayo, ginagamit po natin ay Salad Master skillet, electric skillet. Ano po, dito na po siya i-bake. Dito na po lahat-lahat. How amazing this product. Okay po. So, okay. So, now, ito na po yung ating, by the way, kung nilalagyan ko po ng konting sugar para hindi mo masyadong mabalance lang po yung lasa. So, ano ho? So, kung hindi pa kayo satisfied, medyo naiiga siya, lalagyan nyo na ng konting milk. Okay? Para naman po magandang tingnan ng inyong pasta, napaka-creamy. So, since wala pa akong cheddar cheese ngayon, lalagyan ko ng sliced cheese lang ang available sa akin.
Okay. Lalagay ko po siya. Actually, okay na po to. So, lalagyan po natin ng parsley. Para po sa maganda pong tingnan. Garnish lang po tayo ng parsley. Tapos, ito po, sliced cheese. Naghugas naman po ako ng kamay. Okay. And then, kasi gusto ko po talagang cheesy yung aking seafood tetrazzini. Dito na po siya mag-melt. So, lalagyan po siya ng mozzarella. Mozzarella cheese. Dito naman po sa UAE ay lagi nagsisale ng mozzarella cheese. Eh. Sige, okay. So, last, yun na lang po. Tama na po yan. So, natin ng parsley para po maganda. Okay? Wala po kasi akong fresh. Pero maganda po siyang garnishing yung fresh. Okay? So, takpan na po natin. And then, set po natin po sa 130. 130 and about 10 minutes po. Or 10 minutes lang na para ma-melt po yung cheese. So, okay na po ito. Meron na po tayong seafood pasta or seafood tetrazzini kung ibibake po natin sa oven. So, wait po tayo. Okay, so tapos na po siya. Ito na po yung finished product. Wow, ang sarap. Cheesy po siya, oh. Look. Okay, so yun na po ang ating finished product. Ang seafood pasta or seafood tetrazzini. Okay, pipitin na po natin. Sarap. Melty cheesy. So, ito na po yung ating finished product. Ito po ang seafood pasta or seafood tetrazzini. So, pwede pong i-oven or dito po natin gamitin sa salad master skillet. So, kain na po tayo! Kung nais nyo po na malaman or lagi kayong updated sa aming new vlog, just hit the notification bell. And to support our YouTube channel, just click subscribe, like, and share. Kung meron po kayong gustong i-request, just comment below at gagawin po namin ang aming makakaya na i-prepare ang inyong requested dish. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kapuso, kapamilya at kapatid na nagsasabing, a healthy dish will give you a happy heart. Salamat po muli sa inyong pagtangkilik and see you po for our next video. God bless. Bye-bye!